We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Thank God it's Friday! Good morning mga kapuso! Karong adlaw atong ginasaulog ang araw ng kagitingan. Busa atong hatagan og paghinumdom ang kabayanihan sa mga Filipino veterans sa atong World War II. Say may buntag! Mayong buntag Sabjil, atong pagsaludo ug pasalamat sa mga Pilipinong nakigbisog ug nagsakripisyo alang sa kagawasan sa atong nasod. Ug karong buntaga, subay sa pagsaulog sa araw ng kagitingan, atong sayro ng istorya sa gipamalas nga kabayanihan ni First Lieutenant Gestoni Viernes. Samtang say ato sab makauban ang Davaoeño historian nga si Antonio Figueroa, diin iyang i-share kanato mga kapuso ang mga lugar nga nahimong kuta sa Japanese settlers sa Davao City ug unsa na kaha ang kalahian sa panahon karon. Ug sa Best Talk, atong atangan ang part 2 sa interview kay kapusong Mikey Quintos ug Kelvin Miranda. Mga kapuso, sa Kumbira Express, atong tilawan ang pinasahi nga putahing lechon. Sounds yummy, di ba? Yes, ay tama ka na. Og atong tampok karong buntaga mao ang crispy pork lechon with shrimp paste salsa nga lutoon ni Chef Vicoy. Good morning mga kapuso. Mao kini ang atong lutoon karong buntaga, ang crispy lechon kawali with shrimp paste salsa. Mao kini ang atong mga ingredients. Pork belly na gipabukalan ng ganina. Onion, tomato, hinog na mangga, bagoong, cilantro, sweet chili sauce. While nagulatan sa itong lechon kawali, prepare na ito itong sauce. I-mix lang natin sa ano.
gani ang atong crispy lechon kawali with shrimp paste salsa. Pinaagi sa Republic Act 3022, ginasaulog sa Pilipinas ang araw ng kagitingan matag April 9 isip holiday. Kiniagig pag-commemorate sa Fall of Bataan ug Corregidor kung asa ginahinumdom ang kabayanihan, kaisog ug mga sakripisyo nga gihimo sa mga Pilipino ug Amerikanong sundalo kaniadto batok sa mga Hapon. Sa modernong panahon, usa sa mga sentro sa mong paghinumdom ang paghatag og pagtagad sa kaisog nga ginapakita sa atong mga law enforcers, labi na katong adlaw-adlaw nga gasagubang sa mga taong adunay daotang laraw. Usa na niana si First Lieutenant Gestoni Viernes sa 58th Infantry Battalion 4th ID Philippine Army, kinsa usa ka Gold Cross Medal awardee, human nanguna siya sa pagdismantle sa gituwang kampo sa kalaban. First Lieutenant Viernes, magandang umaga sir at welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Magandang umaga din sir. Okay lang man sir. Sir, ano po ba ang storya nyo kung paano kayo napasok sa serbisyong militar? Bata pa ako sir. Ina-idolize ko na talaga ang maging isang sundalo sir. Kaya hindi po ako nagdalawang isip na mag-interpo sa grupo ng Armed Forces of the Philippines sir. Sir, ano po ba ang mga napagdaanan nyo bago nyo po naabot yung pangarap nyo na maging isang sundalo? Pag-start po ng college po sir, nag-enroll po ako ng ROTC. Nung first year college po ako. Doon na po nag-umpisa na matugunan po ang aking pangarap na maging isang sundalo. Sa pamilya kasi namin sir ay marami ding mga sundalo. Yung uncle ko, siya po yung nag-motivate sa akin na mag-apply po ako ng sundalo nung nag-graduate na po ako ng college sir. Kaya yung pangarap ko po nung bata pa ako, natupad po yun na sakripisyo na ginawa ko po sa aking buhay. Sir, pag-usapan po natin ang inyong kabayanihan sa Mount Patukan sa Talisayan, Misamis Oriental. Ano po ang istorya nito, sir? My former company commander, Lieutenant Mariano, informed me that the group of Aka Renz Punyong, member po siya ng SRC-1 na meron sila sa area po ng Macopa. Kaya ang ginawa ko po, nag-isip po ako ng decision na kung paano ko po sila mahanap. Sinundan po namin yung trackings po ng kalaban at na-discover po namin yung enemy hideout po nila. After ng exchanges of fire, sir, matapos ilang minuto, ano po nangyari, sir? Pinuntahan niyo po yung kampo, ano po yung nakita niyo doon? Nung natapos po ang firefight sir, nung nakuha na namin yung kampo, nag-search na po kami, doon na namin po na-discover na meron po silang naiwan na 4 na M16 A1 rifle, tapos isang KG-45. During that incident, sir, di po ba kayo natakot na lamang yung kalaban at baka malagay kayo sa alanganin? Sa una talaga sir, na-nervous po ako sir. Pero sa katagalan, nung kasalukuyan na po ang putukan, parang nag-focus na lang po ako sir na kung paano yung gagawin ko as a platoon leader, kung ano po yung mga techniques na gagawin ko para hindi po kami madehado sa enkwentro. Sir, dahil sa tapang at kabayanihan na inyong naipakita, naparangalan po kayo ng Gold Cross Medal. Sir, bilang isang sundalo, ano po ang inyong naramdaman? Unang-una po talaga sir, masaya po ako dahil yung ganyan na parangal po na dumadating po sa isang sundalo ay bihira po yan na nakukuha sir. Pero nagpapasalamat po ako sir during that encounter sir, nagka-result po ng maganda. Kaya ako ay masaya sir na naka-receive yan na award sir. Sir, ano po ang mensahe nyo sa mga kasama nyong sundalo na patuloy pong nakikipaglaban kontra terorismo? Sa aking mga kasama na kasundaluhan, lalong-lalo na po yung mga nandyan sa area, magdasal lang po palagi at wag pong mawalan ng pag-asa, mag-focus lang sa trabaho at pag-ingat palagi sir, yun lang po sir. Maraming salamat sa iyong oras na binigay sa At Home with GMA Regional TV, First Lieutenant Viernes. Ingat po kayo palagi, sir. Salamat po sir at mag-iingat po rin po kayo palagi sir. Relax lang mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best luck tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Arjo! Mga kapuso, welcome to Vista. Once again, Mikey and Kelvin, welcome sa part 2 ng ating chikahan
Well, we can't wait to have you back here in Mindanao. Ano ba ang mga pinaka-nami-miss ninyo in doing shows and celebrating festivals dito sa Mindanao? Anong pinaka-nami-miss ko? Ako yung pagtanggap ng mga tao. Isa sa mga favorite kong bisitahin talaga ang lugar ninyo. Yung mga regional shows dyan, tas overnight. It's one of my favorite places talaga. Dahil, coming from the Lost Recipe, parang meron kayong bagong handog sa ating mga kapuso, lalo na dito sa Mindanao, your new duet or your single. Can you tell us more about that? Yes, it's entitled Two of a Kind. Sometimes the problem can leave you frustrated. Sometimes the world makes you terrified. But I'll be there, always by your side. 'Cause we both know that we're two of a kind. Yes! Gusto mo yun? And sino ang composer nitong song, Kelvin? Ang composer ng song namin is si Jimmy Borja, Edmund Perlas, and James Scott. Pakinggan niyo po yung kanta. It's actually available na online. Ano ba yung story ng Two of a Kind? Para kanino ba yung kantang ito? Ano ba dating sa'yo yung kanta, honestly? Hindi, kasi yung Two of a Kind, tungkol siya sa, sa taong may mga pinaniniwalaan, pero nagkatagpo sila, tapos isa sila ng pinaniniwalaan. At doon nagsimula yung pagmamahalan na walang hanggan. Please invite lahat ng ating mga kapuso sa Mindanao na mas panoorin pa, of course, at mapakinggan naman ang bago ninyong duo. Please go ahead, Mikey. Yan, mga kapuso natin dyan sa Mindanao, maraming salamat sa suporta niyo sa The Lost Recipe at sa tambalan namin po ni Kelvin Miranda. Hello sa mga Michael fans there and sa mga sweeties ko dun dyan. Kumusta kayo? Sana magkita tayo lahat soon. And abangan niyo po kung ano pang mga pakulo at mga pasawag sa mga future projects namin together ni Kelvin. I hope to see you guys soon. Ingat po kayo dyan. Wear your mask. Ayun, mga kapuso, dyan sa Mindanao, ako nga pala si Kelvin Miranda at inaanyahan ko kayong pakinggan ang Two of a Kind. Yan. Ngayon na po yan. Pwede nyo siya pakinggan ngayon sa lahat ng digital platforms. So, ano pang hinihintay nyo? Pakinggan nyo na ang Two of a Kind nang makarelate at gumaanggaang ang inyong mga puso at nararamdaman sa inyong mga kasinta. Yeah! Thank you, Kelvin. Thank you, Mikey. Sana may part 2 pa ng The Lost Recipe. Baka hindi naman nakahirit. Maraming salamat for joining us this morning. Thank you! And that was Kapusong Mikey Quintos and Kelvin Miranda. Tutok lang mo mga kapuso kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sa atong paghinumdum karong adlaw sa 79th araw ng kagitingan, dungantang balikan ang mga historical nga panghitabo dinhi sa syudad sa Davao. Lakip na ang mga pagpaningkamot sa mga Davaoenyo aron protektahan ang atong syudad. Ato makauban ang Davao historian nga si Mr. Antonio Figueroa. Good morning, Sir Tony, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Daghang salamat, sir, sa pagdawat sa among imbitasyon. Kamusta ka, sir? Okay lang, salamat Jel. May buntag po sa imo ha. Labi na sa mga namati karon ug nagtan-aw sa inyohang tulumanon. Salamat nga gidapit ko ninyo diri. Og Sir Tony, subay sa atong pagsaulog karon no, sa ika-79th araw ng kagitingan, pwede ba binimo ibalik sa panahon kung unsa ang mga panghitabo kaniadto dinhi sa Davao? Atong sugdan dito sa Commonwealth no panahon ni Presidente Manuel L. Quezon, labi na sa tuig 1938, sa dihang may mibutho nga usa ka warships diya sa may Malita banda. Naghimog investigasyon ang Amerikano o ang gobyerno pero wala may klaro nga resulta. Usapod ka obserbasyon nga migawas ang mga panahon na mao katong pagduaw ni General Vicente Lim. Usa to siya ka Pinoy nga general nga miduaw diri sa Davao. Tan-aw niya diri sa Abakahan siya nga lahi man gyud ning porma sa mga Abakahan diri sa Davao kay mura man ning military ang pagkabuhat. Kung imong putlon ang tanang mga abaka plus sa plantation, mahimo ng runway kay patag kayo. Katong ilang mga warehouse, murag hangar. Wa gyud masayop si
General Vicente Lim sa dihang mibuto ang World War II na lambigit ang Davao, mao gito nahitabo nga ang mga plantation gipatag niya, ang mga warehouse nga uban nahimong hangar dito gitago ang mga eroplano ug nahimong supply depot to, no. Gihimo nila nga concentration camp or matawag nato nga detention camp ang kaning camp Domingo Leonor karon, no. So diha una gidala ang mga Pilipino nga nadakpan nga sa gitudlo nga mauna anti-Japanese everything, no. So diha gidala sa dihang napuno na ilang gi-convert ang Kapitan Tomas Monteverde ngadto nga usa ka mas dako nga concentration camp. Sa unang pila ka adlaw mayong dagan kay medyo di pa kayo init ang away sa duha ka hutong sa Pilipino ug mga Hapon. Pero sa dihang nagkadugay nagkainitay na niya, nagkanihit na ang supply sa pagkaon, mao to nga dunay nalayas. Later, daghan na nakatakas sa dihang medyo init ng gubat, mga batan-on nga Pilipino nga gipandakop, gi-round up niya, ipasakay og mga truck sa mga sundalo, pagbalik wa na, pamatay na. Is usa sa mga lugar nga daghan ang gipamatay kay naa na magikaut nga mga lubnganan ng uban magkaut sa sarili nila kanang GSIS. Sir, gikan sa pag-abot sa mga Hapon dinhi sa Davao, aduna ba'y mga kining kabag-uhan sa syudad adtong tungura o nagpilayon ba ang kagubot nga nasinatian sa mga tao? Mga 1943 medyo nagnormal ang matawag nimo ang Davao ug ubang partes sa Pilipinas kay na nag-appoint ka presidente si Jose P. Laurel. Unya ang diri sa Davao nagpiesta sila sa San Pedro, celebrate pa gyud sila sa birthday ni Rizal. Pero pagkasunod tuig ana, pagka September 1944, wala na. Kuha na gyud to pandemonium na gyud. Everybody to his own, sa kasuko sa mga Hapon, bisang kinsa gipamatay. Bisag kinsa ka sibilyan makita ka wala na ang mga Hapon, wala na yung amigo. Wala gyud na undang hanto na sa Marso sa sunod tuig. Sir Tony, pipila ka mga lugar dinhi sa Davao ang saksi gayod sa maong panghitabo. Gani aduna pay mga nahibiling marka sa maong gubat. Asa kini nga mga lugar, Sir Tony? Ang initial target gyud sa mga bombing kadto mga airport. Number 2 kanang Camp Vicente Leonor. I-appeal na nila bomba ang mga struktura diri, i-appeal nila San Pedro, Davao Light, City Hall, Provincial Capitol nga kanamo nang sanggunian karon, Governor Generoso Bridge. Ang mga Amerikano po nag-ibumba nila itong mga struktura nga gituhan nila nagatago ang mga Hapon. Maunang naay Japanese tunnel. There were houses nga nag-survive. At kung ako masayop kanang Habana Compound, kanang balay sa Chungko Residence mo na, no? Ilang isa tawag nga Gahol Residence. So muna isa mga pipilan sa karang uban, nag-survive pero nakita siguro nila nga karaan naman ni kayo, mo ni paguba because wala man tay ordinansa nga nagbawal sa pagguba og mga heritage, no? It's important nga ang atong kagahapon daotan man o maayo, labi na itong mga tao nga nakahatag og contribution sa kauswagan sa syudad, dili na ito kalimtan. We will always remind them sa atong mga memory through the books, the monuments, through the historical markers, come up with special resolutions or whatever. No? Kaya importante mo na, dili na ito kalimtan ang mga tao nga mo naghatag ka nato sa pundasyon aron mahimo kitang usa ka progresibo nga syudad. Daghan king salamat sa pagtulunan ug kining pag-uban kanamo karong buntaga, Sir Tony, dinhi sa At Home with GMA Regional TV ug amping permi, sir. Say kung dili tungod sa pakigbisog sa atong mga ninuno ug kaabag sa mga kakamping dayuhan, dili nato matagamtaman kung unsa man ang kalambuan nga anaa kita karon. Busa, angayan na natong ipadayon ang ilang nasugdang pagpaningkamot alang sa atong lugar. Samtang Jill, bisan pa man nga gibati siya og kahadlok sa mga engkwentro nga iyang naagian, mas na-challenge si First Lieutenant Gestoni Viernes ug mas mipatikbabaw alang kaniya ang kaisog nga mahimo ang iyang tahas isip sundalo. Sayang mga kapuso, atong suportahan ang newest single sa atong Kapuso Love Team nga si Kapusong Mikey Quintos ug Kelvin Miranda nga Two of a Kind.
Mga kapuso, na-inspire nakakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Gat Jose Rizal nga ang hindi lumingon sa pinanggalingan, hindi makakarating sa paroroonan. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you on Monday mga kapuso! Ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Enjoy your weekend mga kapuso. Kinisab si Ari Gil Relator. Buong puso para sa kapuso.